the book of Psalms 37 verse 23. The steps of a good man are ordered by the Lord, and He delighteth in His way. Nais ng Lord na ang ating mga hakbang ay nalulugod ang ating Panginoon. He makes delight. Kasi po, ito'y tinatatag ng Diyos. He ordered. Ibig sabihin po, pag maganda po yung ating mga nilalakaran, nalulugod ang Diyos. Amen po? Kaya nais ng Lord na yung ating mahakbang sa ating mga buhay, yung ating mga ginagawa, ay aware po tayo. Maaari, nung una, yung ating mga ginagawa ay hindi pa po tayo masyadong namamalayan, at aware po tayo. No? Kasi papunta pa lang po tayo sa tinatawag na maturity, sa adulthood. Wala pong iniwan yan sa bata. No? May mga ginagawa yan na hindi niya namamalayan na ang akala niya tama, pero mali pala. Kasi po, nandun pala sila sa hindi kamalayan yung stage po nila. Dumarating po yung tinatawag na infancy, dumarating po yung tinatawag na yung childhood, at yung teenager, yung pagka-adolescence, at saka yung maturity na habang nagmamature yung kanyang katawan, no? Umidad, kasama yung kanyang pag-isip. Kaya lang nakakatuwa, kadalasan po, nagmamature yung kanyang katawan, yung kanyang kinakain, gumaganda, pero yung kanyang isip, nagmimisto lang steady lang, immature. Pati kanyang ugali at kanyang karakter. At nais ng Lord, pag ikaw ay mananampalataya kasama ng Diyos, kailangan po, yung ating mga hakbang ay aware na po tayo. Hindi tayo perfect. We are not perfect. We are not holy. We are just going to perfection and we are just going to holiness. Ang ibig po sabihin, habang tayo po ay umahakbang at sumusunod sa mga utos ng Diyos, tayo po ay nagiging perfecto. Tayo po ay nagiging sakdal. Tayo po ay nagiging banal. Kaya sa harapan ng Diyos, bilang tao po tayo, ang standard ng Diyos ay iba sa tao. Pero pag nakita ng Lord na pinipilit mo na sumunod sa Kanya, malulugod ang Diyos. And everybody say amen. Kaya pag nalugod ang ating Panginoon, dito po, sa binasa po natin, ito po ay itinatatag ng Diyos. Kasi nalulugod siya sa iyong pinagdadaraanan. Kasi yung iyong steps, yung kayong hakbang, yung ginagawa ay aware ka. Kaya dito po, hindi po Umayo 26:41, ang tugon po rito, mamaya, watch and pray. So, tayo po ay magbantay at manalangin that ye enter not into temptation. Para hindi po pumasok ang tukso. Kasi po, malakas ang gawa ng laman. Okay? Ang laman po, pag sinabing malakas, ang laman ay enmity of the spirit. No? Struggle. May labanan po. Kasi nasa laman pa po tayo. That's why the Bible tells us that the natural man cannot receive the spiritual things. Pero tayo po ay biniyayaan ng Diyos na mamili. Kailangan our spiritual ay mas mataas kaysa carnality. Sa laman natin. Kaya, pag tayo po ay may mga schedule sa ating sabat sa pagsamba. So, mag-struggle po yung katawan po natin. Dahil hindi mo na mamalayan, tinatamad tayo po. Dahil maraming okasyon. Maraming. There are a lot of occasions we are attending. Pagkasama natin ng Diyos, kahit dumaraan tayo sa mga apoy at sa tubig, hindi tayo maano. Ganun din po, pag dumarating sa atin ang mga iba't ibang problema, hindi ka maano. Kaya mula ngayon, ayusin natin yung ating paghakbang. Amen? And there is the acronym of WATS. Yung pantayan. Merong acronym yan. Pag sinabing acronym, merong mga ibig sabihin po. W stands for What's your what? What's your words? Bantayan po natin yung ating pagsasalita. Kasi po, napakahalaga.
Lalo na matagal na tayong mananampalataya. Oo, hindi mo maalis na talagang yung old nature na nandun na minsan yung inis. Dahil tao lang po tayo na pag may mga dumarating na yung iba't ibang mga problema ay madaling to yung mainis. Kasi kung hindi ka na mainis, talagang matindi na yung iyong pinagkaloob sa iyo ng Diyos. Amen? Kasi gift po yan. Kaloob po yan. A good man, out of the good treasure of the heart, bringeth forth good things. And an evil man, out of the evil treasure, bringeth forth evil things. Ibig kong sabihin, ang mabuting kalooban ng tao, ang lumalabas sa kanyang puso, ay mabubuting bagay. Kasi mabubuti yung iyong isip. And an evil man, out of the evil treasure, bringeth forth evil things. Kaya pag evil thoughts yan, masama ang kanyang puso, masama ang kanyang iniisip, lumalabas sa kanyang bibig ang masasama. For the abundance of the heart, the mouth speaketh. Kung ano nilalaman ng iyong puso, siyang lumalabas sa iyong bibig. Amen? Kaya pag kinumusta mo yan, kumusta ang Pasko mo? Walang Pasko! Galit. Ibig sabihin, hindi po nagiging maganda yung Pasko sa kanya. Pero pag sinabi niya na, kumusta Pasko mo? Ito, nakaraos. Nakaraos kahit na pandemya, tapos nakangiti. Mabuti ang kanyang kalooban. Amen? Andiyan pa ba kayo? Tingnan mo ngayon katabi mo kung mabuti ang kalooban niya. Nakangiti naman eh. Pwede naman tayo, ay lalo ngayon, di ba? Ay tapos na po ang Pasko, Christmas. Eh meron na naman tayo every week yan. May 1 week pa yung New Year. Dito patatagan kung meron pang ham na pambili. Yung iba, inubos na talaga eh. Talaga na pagpanto-panto. Talagang kailan, magsaya tayo. Sapagkat ang araw nito ay araw ng Panginoon. Maganda po yun. Hindi masama ito. Pero huwag kang mag-alala bukas. Amen? Kasi wala. 6 na araw pa naman sa Friday ulit. Tatandaan nyo yan. 7 days po yan. Pag Pasko dumaan, 7 days ulit, New Year naman. Kaya ang preaching ko ngayon, pantayan ang iyong paghakbang sa New Year. Baka matupilas ka. Ay kasi po, hindi paigi ang ating panahon. Hindi po paigi yung malapit na pagbabalik ng Lord, powers ang mga mangyayari. Kung magaan nung mga nagdaang panahon, ito po ay bibigat at tindi ng pabigat. Pero sa mga mananampalataya, hayaan mong matindi ang pabigat sa mundo nito. Hindi naman tayo taga rito. Our citizenship is in heaven. We are just visitors here. Hindi po tayo taga rito. We must set our mind on the things that are spiritual. Because the things that are natural are temporary. Mga bagay na ating nadarama at nakikita ay mga pansamantala lamang. Pero yung mga bagay na mga walang hanggan, yan po yung mga pangwalang hanggan. Yan po yung nais ng Diyos. Sapagat yan po ay hindi lilipas. Amen? Kaya matindi ka pag anak ka ng Diyos eh. Grabe ka. Oo. Just imagine, grabe po ang ating mga mana, the heritage na ibinigay sa atin ng ating Diyos. Mga mana po yan na magikinabang yung ating mga mahal sa buhay. Kung hindi pa man babalik at hindi pa tayo patawagin na Diyos, magikinabang po yung inyong mga anak, yung kanilang mga anak. Kumbaga sana yung iyong mga apo, pag ikaw ay mananampalataya. At matuwid, at tinitingnan mo ng iyong mga hakbang, ay talagang katwiran ng Diyos ang iyong sinusunod. Matindi ka pagkaganon. Matindi ka. Amen? Salamat sa Diyos. Pupunta ako sa mga bayan-bayan at kung ano yung hakbang ng aking pangong saan mo ako dinadala. Muli, Panginoon,
Bigyan mo ako ng panibagong sigla, kagaya ng agila. Ayun, iba ng sigla. Amen po? Panibagong spiritual. Kaya sabi ko nga sa inyo, watch and pray. Pag yan ang ginamit po natin, ay titiyakin ko po sa inyo. Kaya na makahirap na ang 2021, mga anak ng Diyos ay mananatiling kapal, matubig, at pinagpasama ng Diyos. Nandun ang kalakasan, nandun ang pag-ibigan, at hindi sila na-discourage at nawawala ng pag-asa. Sapagkat nararamdaman nila, nakasama nila ang Diyos sa kanilang mga buhay. Nararamdaman nila, nakasama nila ang Diyos sa kanilang trabaho, sa kanilang pamilya, sa kanilang mga ginagawa. Amen? Yan po ang ating isa sa mga weapons, yung mga dala-dala natin na asset na binigay sa atin ng Diyos. Our faith is our capital. Faith capital. Pag yan ang in-apply mo sa buhay mo, it can move mountains. Nothing is impossible because the battle is not yours. Kung may mga sigalot man, kasama mang Diyos sa buhay mo, kaya wala kang katalo. Kaya nga nalulugod ang Diyos sa mga tao, itinatag niya yung kanilang hakbang ay nalulugod siya. Mapalad ka. Kasi lalakas ka talaga eh. Pagagalingin ka talaga eh. Pagpapalain ka ng ating Panginoon. Bibigyan ka ng katalinuhan ng ating Diyos. Katalinuhan na nagmumula sa Kanya. Hindi katalinuhan na nakuha natin sa ating sarili at nakuha natin sa secular school. Tutulungan ka at bibigyan ka ng Diyos at lulutasin ng Diyos ang matagal mo ng problema na akala mo napakabigat. Pero pag kumilos ang Diyos, segundo lang pala yun. Sa sakrit mo pa lamang, matutuon ka. At yan ay babaunin mo habang ikaw ay nabubuhay. Watch your words, Matthew 12:35 to 36. But I say to you, that every idle word that men shall speak, they shall keep account thereof in the day of judgment. Kaya yung mga walang kwentang mga bagay na salita na namumutawi sa ating mga bibig, na baliwala, ito po ay pagsusulit po natin sa darating na panahon. Panahon ng paghabol. Kaya mula ngayon, ingatan po natin sa 2021. Kung tayo po ay masyadong matapid, 100%, gawin na lang natin na 50%. Okay? Kaya? Kaya! Hindi naman kinukuha agad yung ating, yung ating kainanang Lord. Tinuturuan naman po tayo. Amen? Kung tayo po ay masyadong nag-iisip ng yung mga ibang bagay na walang kabuluhan at nagsasalita tayo ng hindi naman masustansya. Yung masustansya, essence, nonsense. There is a season with salt. Pag tayo pa nagsalita, kailangan may paginaba. Mabibless sila kahit na masakit. May makukuha silang sustansya at matutunan sa iyo pag ikaw ay nagsalita. Kaya ang mga anak ng Diyos matatalino eh. Watch your word. Number 2. Watch your actions. Kasi actions speak louder than words. Kahit na hindi ka magsalita, pag nagalit ka, alam, nagkamog. Hindi nagsalita eh. Action lang eh. Umirap lang, alam ko. Walang words. 2 Corinthians chapter 5 verse 10. For we must all appear before the judgment seat of Christ. Lahat po tayo ay haharap sa hukuman ni Kristo. That everyone may receive the things done in his body according that he had done, whether it be good or bad. So lahat po tayo ay pagsusulit yung salita kung ano yung ginawa natin sa katawan. Itong katawan ay pinagkatiwala ng Diyos sa atin na binigyan niya ng buhay. Ano bang ginawa mo dyan? Sa katawan mo, nilagyan nyo ba ng kasalanan? Ng bisyo? Ito yung templo ng Diyos. Dapat yung katawan na yan nakapreserve.
minahal, tinresyo, dahil binigyan po tayo ng Lord ng buhay para maging ilaw sa mundo ito. Nais na Diyos na kahit na ilan lang po tayo sa mundo ito, mag-iilaw at magliliwanag po tayo. Sapagkat ang mundo ngayon ay matabang ng pag-ibig. Ang mga ilaw ngayon ay patay senti, lalo na Pasko. Oo. Dapat yung ilaw po natin, kahit na dumarating yung mga pandemya, yung mga makahirapan, yung mga pag-uusig, yung mga problema na inevitable sa pamilya, sa relasyon, kailangan magpatuloy pa rin tayo at magningning ang ating mga liwanag. We must show to the world that we must shine. No? Let your light so shine to all men, that they may see the glory of the Lord in your life, para purihin nila ang Diyos. Hindi ka na magsasalita. Amen? Hindi mo na kailangan na sabihin na ganito po. Bakit? Because you watch your actions. We are not perfect. Dati, noong 2020, talagang nagimbal tayo sa mga nangyayari. Talagang pag tayo nagsalita at nag-isip, pag-alinlangan at hindi maganda yung ating mga aksyon. Ngayon, kailan aksyon na po natin ngayon? Amen? Isang thesis lang na bigyan tayo ng Lord ng buhay. Hawakan mo yan. Hawakan mo ang mga pangako ng Diyos. My sheep knows my voice, and they follow me. Kung sheep kayo ng ating Lord, you must follow the instruction of God. You must be wise. 2021 is serious. Hindi po ordinaryo nangyayari po sa atin. Hindi po. Kaya nga binigyan tayo ng Lord ng watch. Magbantay ka na. Ano yung dapat nating bantayan? Yung ating pananalita. Yung ating pagkilos. Number 3. Watch your thoughts. Yung inisip. Proverbs 23 verse 7. For us, he thinketh in his heart. So is he. Eat and drink, saith he to thee. But his heart is not with thee. Ang sabi po riyan, ano kanyang inisip sa kanyang puso? Kumain ka, tuminom, sinabi sa'yo, pero yung kanyang puso, di naman kasama. Wala siya sa kamalayan. Ang context po niya, halika kumain tayo. Pero tinitignan niya pagkain ko. Mayaman. Mahirap ka. Ganun po yun eh. Yung context niya. Kaya, nagpapakain siya, wala sa loob niya. Tinitignan, siguro, hindi gaano umano to. Kasi maano siya. Di ba? May mga ganun tao, your thoughts. Masakit, pero totoo. May mga ganun. Yung nananansya. Yung mga tao ganun. Pag wala ka sa Lord, pati yung sarili niya, tingnan niya taas. Pag-isip. Naka-achieve lang na isang bagay, akala mo, siya na yung, hindi ganun. Di ba sa pamilya, ganun din? Sa pamilya. Kahit na magkakapatid po kayo, iba-iba po kayo ng ugali. Minsan, nagkakaingitan pa nga eh. Totoo po yun. Kaya minsan, ang pamilya, hirap yun eh. Pag wala si Lord, mahirap talaga. Kaya sabi ng Lord, nagdala ako ng tabak. Di ba? That is the message last Sunday. What is that tabak? What is that sword? It's the word of God to unite the family. Ngayon, watch. At titindi na ng mga preaching ng Lord, this is the end time message. Kaya, kailangan magising po tayo. Anytime darating ang Lord. Kung darating ang Lord ngayon, yung pag-isip natin, sarili natin, heart natin, yung pagsasalita natin, hindi maayos. Ano sa palagay nyo? Kasama tayo? Kukunin ng Lord yung mga banal. Kukunin ng Lord yung walang kapintasan. Kukunin ng Lord yung walang kulubot. Kaya kukunti na talaga maligtas eh.
Hindi ko naman sinabi yan, sinabi ni Jesus Christ. Binasa ko lang po para yung pangaral sa buong mundo. Na kunti lang talaga maliligtas. Kaya sabi niya, maraming tinawag. Kukunti lang pinili. Magkipot ang daan. Maraming tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, di ko sila kilala, layas. Gumagawa kayo ng masama. Oh, kung gumagawa ka ng masama, pupunta ka sa langit. Hindi. And everybody say amen. Kaya no wonder why. No wonder why. Huwag na kayo magtaka. At talagang kukunti lang talagang tunay. And everybody say amen. At yung kukunti na yan, pag-ikihin mo na. At kayo, mga anak ng Diyos, pag nandun kayo sa tunay, huwag na kayong lalabas sa kamay ni Kristo. Huwag na kayong lalabas sa arka. Huwag na kayong lalabas sa mga pangako ng Diyos. Enjoyin mo na. Palapakan natin ang ating Diyos. Philippians 4:8. What's your thoughts? Finally, my brethren, sa katapos-tapusan ng mga kapatid, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just. Ayan. Ano raw yung mga bagay na totoo? Yung mga bagay na tapat? Yung mga bagay na matuwid? Yung mga bagay na dalisay? Yung mga bagay na kanais-nais? Lovely. Whatsoever things are of good report. Yung mga kagalang-galang, kanais. Diba? If there be any virtue, kung ano ang mahalaga, and if there be any praise, yung karangalan at pagpuri at pagsamba, think on these things. Ito raw yung ating isipin. Anong inisip natin ngayon? Kalungkutan? May iwan sa bahay? Walang pang-bagong taon? Anong inisip natin ngayon? Wala tayong pambayad sa basic natin? Oh, ayaw ng Lord ang nag-alala. Ang ayaw ng Diyos ng mga anak niya, yung mga mananampalataya na nag-alala, nababalisa. Ang tawag ng Diyos yan, hindi ka Kristiyano, hindi. Ang Kristiyano ay hindi na nag-alala kasi pakakainin ka ng Diyos whether you like it or not. Kahit na wala kang trabaho, kahit na may sakit ka, pakakainin ka ng Diyos. Ang ayaw lang ng Lord, yung may pagkain ka na, nag-aalala ka pa. May basic needs ka na, nag-aalala ka pa. Yun ang ayaw ng Diyos. Ano pinag-aalala mo? Sino malnourished dito? Meron? Ilang taon ka nang walang trabaho, hindi ka naman malnourished. Sabi, pinakain ka ng Diyos. May ginamit ang Diyos para sa iyo. Kasi anak ka ng Diyos. Ibig lang sabihin, huwag kang mag-alala. Kasi pag nag-alala ka pa, ay lalo kang... Kaya ayaw ng Diyos ang pag-alala. Alam niyo kung bakit? Magkakasakit ka. Sino ang makakatagdag ng buhay sa kabalisan ng tao? Hindi mo madadagdagan yan. Pagkos, ipagbabawas yan. Kaya huwag ka malungkot. Kaya nga inataasan tayo ng Lord na lagi tayo mag-alala. Lagi tayo magsaya. O ano man ang tumating sa'yo, pasalamatan mo. Bakit? Pag nagpasalamat ka, ang ganda ng nakarelax yung puso mo. Pero pag nag-alala ka, anong klase yung puso mo mayroon? Nakasimangot ka, nakasimangot din yung puso. Nagre-reflect po yan eh. Amen? Pero pag ikaw ay nagagalak, kahit anong hirap ng buhay. Hello, how are you today? Brethren, viewers? Makikita kasi yung kagalakan, nagre-reflect po yan, lumalabas. Amen? Everybody say amen. Amen. Oh? Kaya kahit na may sakit ka, pag nagagalak ka, lumalabang ka, para kang walang sakit. Kahit na mahirap ka, wala kang pera, pag lumalabang ka, payapa ka, alam mo makakainin ka ng Lord, hindi ka mag-alala bukas,
hindi halata. Pero kung ikaw pinapaalata mo na parang lukot mo, basta ka na. Ano kailangan mo? Ano yun? Binibaby ka pa? Para mapansin ka lang? Makanyo ka mahirap? Pag anak ka ng Diyos, smart ka because you are the ambassador of Christ. And everybody say, Amen. Pag nyo tignan yung sarili nyo na mahirap, wala akong trabaho, wala akong pinag-aralan, sampid lang ako sa pamilya, anak ka ng Diyos. Mananampalataya ka. Nagkaroon ka ng relasyon sa Diyos. Magsikap ka at maging matawag ka. Isang araw, matamasa mo yung mga pagpapala at mga pangako ng Diyos. Kaya ayaw ko talaga yung malungkot eh. Amen po? Kaya natutuwa ako yung mga taong lumalaban. Maramdaman ko eh. Alam niyo po yung kinasal ko kagabi. Natuwa ako sa tatay kasi parang si Freddy Aguilar. Yung hair, kung ano siya. Pero maamo yung kanyang mukha. Usap kami. Ang hirap din po sila sa buhay. Dami rin nag-uusig sa kanila. Kinukutya rin po sila. Nagsikap siya. Pastor, sikap ako. Di ba sila yan? Nakatapos lahat yung anak ko. Pinagpala po sila. Amen? Kaya nilapit na nila yung sarili nila sa Lord. Pero mga kapatid, naghanap po sila ng mga Kristiyano yung kakasal sa kanila. Ako yung nirecommend. Amen? Nakakita ka na mga kapatid na yung Koreano dahil sa pag-ibig. Kahit dapat talunin ko sa 7 ko. Hindi ko siglan. Ang pinatutuwa. Pero mo mga kapatid, na-convert mo sila. Libo-libo ang yan. Isang kaluluwa, yung pala yung puso nila makaka. Kaya naghanap sila. O yung tunay na Diyos yung atin. Amen? Kaya pag manggagawa ka ni Kristo, naka-ano ka na eh. Naka one step ahead. One step ahead. Ang ibig sabihin ng one step ahead, whether in wisdom or in knowledge, whether in spiritual or in physical, kasi pinatibay ka na ng ating. Pinatalino ka na ng ating sa mga pangyayari at karanasan sa iyo. Kaya nga, ang mga anak ng Diyos matalino. Hindi dito pinagbabasihan yung pera mo kung magkano sa savings mo. Hindi ho. Hindi po pinagbabasihan dito kung sa mga prestigious school ka. Matalino ka. Hindi po. You are paying. Kilala ka. No, makapangyarihan ka. Ang tinitingnan dito kung tunay na ilaw ka sa mundo ito. Ang book of James ang nagsasabi. Ano sinabi ng book of James? Ang matatalino raw ay nakita sa wastong pamumuhay. Bottom line is attitude or character. 100%. Diba? Alam niyo mga kapatid, ang dami kang alam sa salita ng Diyos. Pero yung bagsak attitude, layo. Di bali konti lang ang alam mong salita ng Diyos. Pero nakakasunod ka at nag-iilaw ka. Approve yun sa harapan ng Diyos. Kaya awan nyo nang nanasaling wita, talagang pati period, alam yan. For God so loved the world, come. Talaga namang period. Talagang alam mo. Talagang para sabihin lang na napakatalino. Hindi ka nang puliso. Si Jesus Christ po, pag nagano ng parable, very simple. Hindi siya kagaya ng mga eskriba, parisiyo, at sadusiyo na nangangaral. Pag nangaral po siya, mayroong sustansya at nakukuha ng mga nakikinig. Yun ang nais ng Lord. All things work
together for good. To them that love. Ito na siya kami. Talino na Diyos natin. Alam niya kinabukasan. Alam niya at control niya ang universe. Naglindol, kung nakaraan, intensity 6, Batangas, Laguna, umabot ng Pampanga. Intensity 6, ano po yun? Malakas po yun. Kaya, mula ngayon, magbantay na tayo. Paano tayo makakasunod? Bantayan natin. Ano yung bantayan natin? Ang ating pananalita, yung ating mga kilos, at yung ating pag-isip. Ayan, and think on these things. Alam nyo, sa 9, kung ikikilik mo yan sa Philippians 4:9, itong mga nakita nyo sa akin, si Paul po, ang nagsasalita dyan at sumulat sa mga taga-Pilipos. Yung nakita nyo sa akin, yung narinig nyo sa akin, yung natutunan nyo sa akin, ang sabi niya, gawin ninyo. Those things which have both learned and received and heard and seen in me, do, and the God of peace shall be with you. Gusto mo kapayapaan? Sumunod ka sa salita ng Diyos. Sumunod ka sa man of God. Yung man of God na tinutukoy rito, kagaya ni Pablo. Kasi maraming mga bula ang propeta, bula ang guro, bula ang turo, at bula ang Kristo sa huling panahon. Kaya kailangan po mga anak ng Diyos, maging matalino kayo. Sinabi ni Kristo, be wise as a serpent. Ang serpente po, wise din. Pero dapat mas wise ka. Alam mo ang kilos ng kaaway. Alam mo ang kilos ng Diyos. And everybody say amen. Matalino na ba tayo? Parang nagtutuga. Number 5. What's your character? Bottom line is attitude of character. In the book of Galatians, chapter 5, verse 22 and 23. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such, there is no law. Alam niyo po, pag ikaw ay anak ng Diyos at puspos ng banal na Espiritu, taglay-taglay po natin yan. Nandyan po sa atin yan. Namumunga po tayo ng pag-ibig, ng kagalakan, ng kapayapaan, ng pagtitiis, ng kagandahan mo, pananampalataya, kaamuan, at pagpipigil sa sarili. Walang makakakontra nito. There is no such law. Pag yan ay nasa iyo at taglay mo, kahit na sinong demonyo. Amen? Kahit anong pagsubok na darating sa iyo, nangunguna ang Diyos sa puso mo, sa buhay. Kaya nag-iilaw ka eh. Kaya nga sa harapan ng Lord, sa book of Malachi, you are jewels. In the book of remembrance, you are jewels. Grabe. Kaya nga pag anak ka ng Diyos, you enjoy. May kagalakan ka talaga eh. Kahit na may experience ka na talagang sabihin mo na, minsan sa dami po ng problema po na dumarating, magkakaroon ka ng fear. Magkakaroon ka ng takot. Tao lang po tayo eh. Hindi tayo Superman. Tao lang po tayo na minsan may mga hindi nating maiwasang pangyayari sa ating mga buhay. Pero, stand firm, sabi ng Lord. Stand still because the salvation through it na. Alam niyo po, pagka sa pangako ka ng Lord
naka-angkla. You anchor unto the promises of the Lord. Amen? Talagang nakatayo ka. Yes, may mga dumarating na problema, pero sa una, medyo masakit. Pero lilipas din yan. And it shall come to pass. Mangyari. At darating, alis, babalik, darating. Ang buhay ay cycle lang. Pero pag nasa Lord ka, mapavalue mo at mapamalagaan mo yung tunay na buhay na nasa Panginoon. Palakpakan po natin. What's your character? The end, yung huli, what's your heart? Is your heart healthy? Healthy bang heart na yung tinutukoy ko na heart dito, yung literal. Is your heart healthy? Ha? Pag sumagit yan, nag-aalala ka na? Nag-aalala ka na, baka may heart problems ka? Ganun ba yun? Tingnan po natin. What's your heart? Ang sabi po riyan in the book of Proverbs 4:23, keep thy heart with all diligence. Bantayan mo ang iyong puso ng buong pagsisikap. For out of it are the issues of life. Kasi diyan lumalabas. Diyan lumalabas yung kagandahan ng buhay o kasamaan ng buhay. Tingnan po natin ang aklat ng Kawikaan. Tingnan natin ang sinasabi ni Solomon. Kawikaan 4:23. Nabasahin ko po sa Magwikang Tagalog. In the book of Proverbs chapter 4, Tagalog po. Okay? Sa 24, alisin mo sa iyong sarili ang kasinungalingan at iyong layuan ang masasamang usapan. 25, itutok mo ang iyong mga mata sa unahan at ang iyong paningin sa iyong daraanan. 26, pag-isipan mong mabuti ang iyong hampangin. Watch your steps. Watch out your steps. Sa gayon tiyak na mapapabuti ang iyong mararating. Huwag kang liliko sa kanan o sa kaliwa. Huwag kang lalakad sa daang masama. Huwag ka raw liliko. Huwag ka raw liliko sa kanan. Huwag ka raw liliko sa kaliwa. Huwag ka raw dadaan sa daang masama. Ano gagawin ko? Saan ako dadaan? Sa daang matuwid. Sa daan ng Diyos, sa panukala ng Diyos, sa turo ng Diyos, sa batas ng Diyos, sa panuntunan ng Diyos. Yun ang daraanan natin. Magkaroon ka ng mabuting kalooban. Ganda, no? Kaya pala si Solomon, gano'n. Talagang ano siya, makata po siya. Yung bukalikat, may ano yan, may paligsahan yan sa Pangasinan, yung nag-anoan sila. Bukanikan sa Ilocano yun eh. Mga talastasan po sila. Nakarinig na kayo noon? Malagtasan po sila. Hindi pa kayo nakarinig? Wala pa kayo sa panahon namin. Bata pa kayo. Kasi 1950s po kami. Pansensya na po kayo. Ang iyong abalik ko, 1950s po. Just war is over. Hallelujah, praise the Lord. Tama natutuwa. Amen? Para hindi sila natutuwa. Yung mga viewers natin. Sige, basta, yun po, totoo po yun, 1950s po ako. Okay. Palapakan natin ang Lord. Hindi naman mga kapatid. Ganun pala yung kapitan. So, hindi ko ba ulitin? Parang hindi nag-sink in. Parang nag-apura na yung iba. Pero, tama-tama ko naman ang iyong pag-apura. Pero, mas maganda yung presensya na. Diba naman tayo naabot ng alas 2 sa madaling araw para mahulog ka dyan sa kinaupuan mo. Alam niyo pa nung nangaral si Apostol Pablo, 4 na oras. Ako may isang oras na ba ako? Meron na?
Ay, mapagpantay kayo talaga kung alam nyo. Maganda kita pantayan nyo. Okay, wala pa po. Ang iyong puso'y buong ingat mong bantayan. Wala ngayon na, hentihan na tayo. Sapagkat mula rito'y dumadaloy ang mga bukal ng buhay. Alisin mo sa iyong sarili ang kasinungalingan. Para pumasok po, inulit ko po. Kasi yung una po dito lang sa kalakalan. Ngayon sa puso na po, ha? Mga manonood. Huwag kayo matisod sa akin, ito po'y salita ng Diyos. At ito po'y kawikaan ni Solomon. Okay, kaya tinagalog na po natin. Alisin mo sa iyong sarili ang kasinungalingan at iyong layuan ang masasamang usapan. Itutok mo ang iyong mga mata sa unahan at ang iyong paningin sa iyong daraanan. Pag-isipan mong mabuti ang iyong hakbangin. Sa gayoy tiyak na mapamabuti ang iyong mararating. Huwag kang liliko sa kanan o sa kaliwa. Huwag kang lalakad sa daang masama. Purihin ang Diyos. Alam na natin, sinabi ko na po kung saan tayo dalawa. Palapanan natin ang ating mga. Ito talaga ng pagsilit nito ba? Oo. Hindi pa na bago yung palapak natin. Hindi pa ito 2021 na, parang mula nung itinatag yung iglesia nito eh. Hindi na nabago. Ngayon baguhin na natin. Alam niyo mga kapatid? Dalawa lang po pagpipilihan. Sumunod o hindi sumunod. Dilim o liwanag. Diyos o kaaway. Kaya napaka-anong lutin. Watch and pray. Matthew 26:41. Watch and pray that you enter not into temptation. The spirit indeed willing, but the flesh is weak. Matthew 19:21. Ito na po. Ito na po yung babantayan natin. Ito yung tunay na kayamanan. Ito patatagan dito. Patatagan pagdating sa problema. Patatagan pagdating sa sakit. Patatagan pagdating sa relasyon. Patatagan pagdating sa pera. Ibang Diyos natin. Ibigay mo talagang para sa Kanya kahit mahirap. Patatagan. Kasi katapatan eh. Lay not for yourselves treasure upon earth, where moths and rust that corrupt, and where thieves break through what is good. Pag daw tayo mag-impok ng kayamanang panlupa, sapagkat ito'y kinakalawang at kinakapitan ng tanga, sapagkat may magnanakaw rito. Diba? May magnanakaw. Ibig sabihin, pag alam ng may kaya ka, babantayan ba? May magbabantay din sa iyo. Di ba? Ang pinakamatinding magbabantay sa iyo, kaaway, si Satanas. Kaya huwag na kayo mag-impok ng kayamanang kanlupa. Hindi ibig sabihin na hindi na kayo pwede mag-savings. Hindi yun ibig sabihin. Huwag kang mag-focus yung mga panlupa. Kasi hindi ka taga rito. Iiwanan mo yan. Amen? At hindi rin pwedeng magiging tamad ka. Dahil wala ka nang gagawin, iiwanan mo na. Tamad ka na. Hindi rin pwede. Ang tamad ay hindi napakain. Okay? Ngayon, sunod, 20. But lay up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust doth corrupt, and where thieves do not break through nor steal. Pagkos ang inyong iipakin o ang iyong iipunin ay yung mga kayamanang panlangit. Sapagkat yung mga kayamanang panlangit ay hindi kinakalawang, hindi kinakapitan ng tanga, at hindi ninanakaw. Kaya may kayamanan ka sa Lord, walang makakakuha yan sa iyo. Matibay ka. Matatag ka. Kahit na dumarating ang mga problema, stand still. May kapayapaan ka. Hindi ka nararaten, hindi ka nababatin. Bakit? Kasama mo ang Diyos. Pwede na.
For where your treasure is, there your heart is. Kung saan ang iyong yaman, nandun ang iyong puso. Mamili ka, yaman panlangit o yaman panlupa. Yan lang. Mula ngayon, sa 2021, yaman panlangit ang priority ko sa buhay. Para makakilos ang Diyos sa pamilya ko, makakilos ang Diyos sa pera ko, makakilos ang Diyos sa relationship ko, makakilos ang Diyos sa pamilya ko, sa kabuhayan ko. Lahat-lahat ng magagandang bagay, makakilos ang Diyos pag ang kayamanan ko ay panlangit. Hallelujah, praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Palit po natin yung sarili natin. Iwanan na po natin ang 2020 ha? Yung mga diary po natin, kabanata 30 na tayo, 31, 2021 na. Huwag nyo na pansinin yung mga negatives, yung mga naging warrior po tayo, naging malungkutin tayo dahil yung naranasan po natin, di mo alam, pinaranas sa'yo ng Lord yan para tumibay ka. Pinaranas sa'yo ng Lord yan para guminhawa ka at malibil lang mo yung faith. Kasi pag sa Diyos tayo, wala kang katakot. Ay, mga kapuso at kapamilya, muli, salamat po sa Panginoon at nakita-kita po tayo sa programa dito sa YouTube. Hindi pong kalilimutan palagi na isubscribe po ang ating programa, JCLGA8, na mapapanood niyo po every Friday po, 5 p.m. at every Sunday naman po, 9 a.m. At sa ating po mga viewers na patuloy na sumusubaybay, pagpalain po tayong lahat ng Panginoon. At sa lahat po ng ating mga nanonood, na lalo na po yung mga bago, na hindi pa po nakakatanggap sa ating Panginoon at hindi niyo pa po alam ang salita ng Panginoon, nais po namin na ipaalam sa inyo ang mabuting balita ng ating Panginoon na siya po ay naparito para iligtas po tayo. Wala lang po tayo ibang gagawin kundi tanggapin natin ang ating Panginoon sa ating buhay. Mamuhay po tayo sa kalooban niya at higit sa lahat tayo po ay magsisi at magbalik loob sa ating Panginoon. At sa mga nais po na tumanggap sa ating Panginoon sa mga sandaling ito, na nais mo maging ayos ang iyong buhay, nais mo na ang iyong buhay ay maging masaya, wala kang ibang gagawin kundi tanggapin ang ating Panginoon. At tayo po ay mananalangin. Samahan niyo po ako sa panalangin at kayo po ay sumunod para makamtan po natin ang pagpapala ng Diyos. Tayo po ay manalangin sumandali. Higit po natin ang ating mga mata. Taas po natin ang ating mga kabahay bilang pagsuko sa ating Panginoon at tanggapin po natin ang ating Panginoon sa ating buhay. Ama Manal na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa oras na ito na binigyan mo po ako ng pagkakataon na tanggapin ka sa aking buhay. Sa oras na ito, kilala mo po ako, linisin mo po ako, patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan. Linisin mo ang aking puso, linisin mo rin ang aking isip at maging ang aking kaluluwa. Patawarin mo po ako, ayusin mo po ang aking buhay. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pag-arian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. At tulutan mo po na ako po ay matuto sa iyong mga salita at makasunod sa iyong mga kalooban. Salamat po sa pagpapala po na aking nakamtan sa oras na ito. Sa iyo lamang po ang papuri. In Jesus' name we pray. Amen. Ang tinanggap niyo po ay ang ating Panginoong Hesus. Kung tayo po ay naghahanap ng kapayapaan, tunay na kapayapaan, yan po ay bibigay sa atin ng Panginoon. Maging ang kaligtasan po sa ating kaluluwa. Kahit na hirap po tayo sa mundong ito, pagligtas ang ating kaluluwa, mas mainam po yun. At ganun din kung nais po natin na magkaroon ng tunay na pag-ibig, na kahit na nahihirapan ka, kahit maraming
nagagalit sa iyo, kahit marami kang problema, susong-susong. Pero pag punong-puno ka ng pag-ibig ng Diyos, magkakaroon ka ng tunay na pagpapala. At sa nais po na lumago sa ating spiritual, kayo po ay patuloy namin inaayayahan po sa ating programa. Huwag po kayo magsawa, lalo na po pag spiritual na mga bagay. Kasi internal po yan. Ang buhay natin dito sa mundo ay pansamantala lamang. Kaya habang may buhay po tayo, maglaan po tayo ng oras para po sa kalakasang espiritual sa pamamagitan po ng pakikinig at pakikinig na salita ng ating Panginoon na ipinapangaral po sa programang ito. Maraming po salamat sa lahat din ng ating mga subscribers, mga viewers na walang sawang sumusuporta sa ikanyang gawain sa ating Panginoon. Pagpalain po tayong patuloy ng ating Panginoon. At sa ating po mga kapatid na nandiyan po sa kanilang tahanan na sumusubaybay sa ating programa, alam po natin na napakarami po mga kapatid na may programa ng spiritual, pero iba po yung tayo po ay dumadalo rin sa gawain ng Panginoon, no? At bagamat medyo mahigpit po ang ating panahon, huwag po tayong magsawa na tayo po'y dumalo sa ating mga gawain ng ating Panginoon. Pagpalain po tayong lahat at tayo po ay magpatuloy sa ating paglago espiritual. Sabi nga po ng Bible na tayo po ay magsisi, tayo magpabautismo, at tayo'y tatanggap ng kaloob ng Holy Spirit. Yung ating pong ginawa kanina ay pagsisisi bilang pagtanggap po sa ating Panginoon. Pangalawa, tayo daw po ay kasama ng Panginoon sa paglilibing. Paglilibing sa ating mga kasalanan sa pamamagitan po ng bautismo. Sapagkat ang bautismo po ay nagkakaroon ng kaligtasan. Kaya nga sinabi ng Bible po sa Mark 10:10, ang sino man sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Kaya wag po kayo matakot na magpabautismo. Kung nais nyo po na tanggapin po ang tunay na kapatawaran at paglilibing sa ating mga kasalanan, kailangan tayo po ay mabautismuhan sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Bakit po sa kanyang pangalan? Sapagkat yun po ang ibinigay na pangalan para tayo po ay matubos. At ganoon din ang Holy Spirit, pag malinis na po tayo, nahugasan na po ang ating kasalanan, nalinis na po tayo, syempre po, ibibigay sa atin ng Panginoon ang Holy Spirit na siyang mag-guide po sa atin sa buong katotohanan. At tutulong po sa atin para mamuhay ng may kabanalan, ng may kaayusan, at mayroong pong paggabay ng ating Panginoon. Nawa, makuha niyo po ang mabuting balita ng ating Panginoon habang may panahon pa po. Hindi po natin masabi ang ating panahon, mga kapatid. Hindi po natin hawak ang ating oras. Hindi natin hawak ang ating buhay. Ang Panginoon lang po ang nakakaalam. Mas maganda po, tayo po ay nakahanda sa pagbabalik ng ating Panginoon. Ang mahalaga po, yung ating kaluluwa ay maligtas, at habang tayo po ay buhay, mga kapatid, maging buhay na patotoo po tayo sa iba. Maraming po salamat sa pagpapala po na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon sa araw na ito. Happy New Year po sa inyo, 2021. Nawa mas maganda po ang ating maging kinabukasan pag tayo po ay nasa Panginoon. At salamat po sa ating Panginoon at patuloy po niya tayong binubuhay, no? Taon ng 2020, grabe po yung nangyari sa buong bansa. Pero wag po tayo mag-alala, magkasama po natin ang Panginoon, hindi niya po tayo pababayaan. Tayo po manalangin na muli para po sa pansamantala po nating paghiwa-hiwalay. Tayo po ay manalangin. Yes, oh God, we praise you. Ang mapagpala sa lahat, tunay na dakila ka sa aming buhay. Wala po kaming magagawa kung wala ka, Panginoon. Maraming pong salamat sa buong taon na iningatan mo po kami, binigyan mo kami ng kalakasan, ng hininga, Panginoon, upang makasama po namin ang aming mga mahal sa buhay. Salamat din, Lord, at patuloy mo kami binigyan ng kalakasan, pinakain mo kami sa araw-araw, dinamitan mo kami. Maraming salamat po, Diyos, sa aming buong sambahayan na iningatan mo rin, pinoreteksyonan mo kami, Lord, sa anumang gawa ng kaaway. Salamat po, Lord, na haharapin po namin ang 2021 na may panibagong lakas, panibagong pag-asa, panibagong
paglilingkod muli po, Diyos. Patuloy, Lord, na itataas namin ang iyong dakilang pangalan, sapagkat kung kami ay nasa iyo, Panginoon, walang magagawa ang kaaway. Maraming salamat din po, Lord, sa aming bansang Pilipinas na patuloy mong ginagabayan ng mga namumuno, lalong-lalo na po kami mahal na Presidente Duterte. O Diyos, sa iyong mapagpalang kamay, patuloy po namin siya itinataas sa iyo. Gabayan mo siya at sa lahat na sumusuporta sa kanya, mga cabinet members, mga senado, Lord, senators, mga opisyales, Panginoon, nawa, bigyan mo sila ng gabay mo rin upang maunawaan nila at maayos po ang kalagayan ng aming bansa. Pagpalain mo rin, Diyos, ang aming bansa at marami pong mga tao, Pilipino, ang makakilala sa iyo bilang nag-iisang Diyos na buhay, na siyang nagbigay sa amin ng buhay. Amin kaisa-isang Diyos na naglikha ng langit at lupa, na sa iyo'y sasamba sa Espiritu at katotohanan, at matututo sa iyong banal na salita. Salamat, Lord Jesus, sa patuloy na pagbibigay mo po sa amin ng pagkakataon na makapaglingkod sa iyo through this social media, Panginoon, na maipahayag ang mabuting balita ng kaligtasan. Tulutan mo, Diyos, na maraming tao ang ma-enlighten, Panginoon, sa iyong mga turo. Maraming tao ang tatanggap sa iyo bilang tagapagligtas, ang Savior ng kanilang buhay, at higit sa lahat, mamumuhay ng may kapayapaan na nagmumula sa iyo. Maraming pong salamat. Patuloy mong pagpalain po ang iyong programa ng JCLGAA. Pagpalain mo po ito at gawin mo itong blessing at kalakasan sa lahat ng mga tao upang sila, O Diyos, ay mamulat sa iyong sa katotohanan. Thank you, God. We love you and we praise you. Thank you so much. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you and God bless.